anak. At may dala ka pang mga damit. Tumakas na ako sa bahay, Titas. Ha? Bakit? Ano na naman ang nangyari? Tama ka. Dapat ko na nga silang iwan. Kasi ngayon, mas masama gusto nilang gawin sa akin. Gusto na nila ako ipahamak para lang mabuhay sila. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga taong makitid ang pananaw sa buhay, sinisisi ang iba sa hindi naman nila kasalanan. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Irma sa ating tunang sa kanyang panahon. Mano po, Chaloleng? Nasaan ang sweldo mo, ha, Irma? Oo. Alam ko ang sweldo nyo ngayon. Akin na. Ito po. Teka, bibilangin ko. Bakit kulang to? Pasensya na po. Bumili po ako ng sapatos eh. Sira na po kasi yung ginagamit kong sapatos. Ang sabihin mo, gusto mo lang magpasikat sa mga kasama mo sa mall na may bago ka. Hindi naman sa ganun, Jong. Talaga lang na sira na yung ginagamit ko araw-araw. Kaya bumili na ako. Ganon. Sira na. Aliko. No. Aliko mo! Iba kabiling-bilinon ko sa'yo. Huwag mong babawasan ang sweldo mo nang hindi ko alam. Bakit sinuway mo pa rin ako, ha? Mas mura po kasi yung benta nila ngayon dahil sale po. Pasensya na po, Jong. Hindi na ba mauulit? Dapat sa babae niya, Nay, huwag pakainin lang hapunan. Dahil matigas ang ulo eh. Hindi marunong sumunod sa inyo. Talagang hindi siya kakain ngayon, Jong. Huwag naman po, Chang. Gutom na po. Tumahimik ka, Jong! Yan! Ikaw, ha, kung gusto mong may malamong ka, ilaga mo yung sapatos mo! Wiset! Sige lang, Irma. Kumain ka pa. O, eto pa sinangag. Maraming salamat dito. So, gutom na gutom talaga ako. Sobra naman kasi yung madrasta mo. Alila ka na nga nila. Tagapaghanap buhay pa. Hindi ka pa pinakakain. At grabe pa kung saktan ka. Mabuti na lang pala, tinext kita na daanan mo ako dito bago pumasok sa mall. Kung hindi, malamang, papasok ka ng gutom. Ganun na nga, Titas. Iwan mo na kasi sila. Total, wala naman silang pagmamahal sa'yo. Kahit na yung half-brother mo na Jong na yan, sulsulero pa yung sa nanay niya. Hindi ko na nga alam kung anong gagawin ko. Para lang mahalin nila ako. Hindi ka talaga mamahalin ng madrasta mo. Dahil nga anak ka ng tatay mo sa ibang babae. At si Jong naman, syempre, natuto na rin siya sa nanay niya. Pero kung tutuusin, hindi mo naman kasalanan na naging anak ka sa labas ng tatay mo, no? Kaya nga, iwan mo na sila, no? Umalis ka na sa bahay na yun. Saan naman ako pupunta? O, sumama ka sa akin. Aalis na ako dito sa Batangas. Sa Maynila na ako magtatrabaho. Natanggap ako sa isang mall doon at mas malaki yung sweldo, ha? Meron na rin akong titirhan na malapit sa papasukan ko. Ano, sama ka? Papasok kita ng trabaho doon. Eh, kung sasama ako sa'yo, sino magpapakain kina Chaloleng? Eh, pareho naman silang walang trabaho ni Jong. Naubos na rin ni Chang yung perang naiwan ni Tay dahil sa kasusugal. O di ba hala na sila sa buhay nila? Irma, matagal ka na nilang kinakawawa. Kaya panahon na para sarili mo naman yung intindihin mo, ano? Eh, huwag na lang kaya, Titas. Ha? Maghihintay pa ako ng konting panahon. Baka sakaling magbago rin sila.
Ano ba sasabihin mo sa akin, Aureo? Tinawag mo pa ako dito sa inyo. Gusto mo bang kumita ng malaki si Irma? Siyempre naman! Tinatanong ba yun? Para mas malaki yung maintrega niya sa akin. Kulang na kulang nga sa amin yung kita niya sa mall. Nangangailangan ako ng tauhan sa beer house ko. Pasok mo siya. Mas malaki ang kikitain niya doon. Oh, talaga? Oo. Pero siyempre bago siya mapunta sa iba, kailangan sa akin muna. Tama si Mang Aureo, Nay. May mga kilala kasi ko na nagtatrabaho sa binhouse niya. At ngayon, masarap na ang buhay nila. Pag naipasok niyo doon si Irma, giginahawan na rin ang buhay natin. Mabibili natin ang gusto natin. Alam mo, naisip ko rin yan eh. Bakit nga ba hindi natin gamitin yung itsura ni Irma? Kung gano'n, payag na kayo sa alok ni Mang Aureo? Ay, syempre naman. Gusto ko yata ng malaking pera mo. Ayos. Isa na lang ang problema ngayon, Nay. Kung papayag din si Irma. Jong, malaki ang utang na loob sa akin ni Irma. Nang mamatay ang nanay niyang malande, sa atin na siya itinira ng ama mo. At ang mamatay din ng tatay niyo, narito pa rin siya hanggang ngayon. Kaya dapat niyang bayaran yung utang na loob na yon. Sa ganong paraan man lang, ay mabawasan ang kasalanan sa akin ng nanay niya. Ibig niyo sabihin, Nay, ipapasok niyo siya kay Mang Aureo kahit ayaw niya? Natural! Walang magagawa ang pagtanggi niya. Ako ang masusunod. Ano ba yan? Tagal naman nung inerkil akong tricycle. Wala pa rin hanggang ngayon. Kanina pa handa yung mga gamit ko. Baka mamaya maiwan na ako ng biyahe ng bus na sasakyan ko. Titas! Oh, Irma! Ano ko naman, ginulat mo ko. Akala ko yung tricycle na maghahatid sa akin sa terminal ng bus yung nagbukas ang pinto. Ikaw lang pala. Pasensya na. Bakit umiiyak? At may dala ka pang mga damit. Tumakas lang ako sa bahay, Titas. Ha? Bakit? Ano na naman ang nangyari? Tama ka. Dapat ko na nga silang iwan. Kasi ngayon, mas masama ang gusto nilang gawin sa akin. Gusto na nila ako ipahamak para lang mabuhay sila. Kung ganun, sasama ka na sa akin sa Maynila. O anong nangyari sa lakad mo, Jong? Nakita mo ba yung Irmang yon? Hindi na eh. Lahat ng kaibigan niya, pinuntahan ko na. Pero wala siya ron eh. Ang walang nang yun. Nilayasan tayo. Palagay ko, sumama siya kay Ditas eh. Nalaman ko na umalis na pala dito si Ditas. Maldita talaga, oo. Kapag nakita ko siya, bugbog sarado siya sa akin. Baka papangitin ko pa siya. Nay, paano tayo ngayon? Sino na magtatrabaho para sa atin? Ano pa? Di tayo. Ha? Kaya naman natin magtrabaho Ayoko lang talagang gawin. Dahil gusto kong pahirapan ng babaeng yun. Flowers and chocolates na naman. Araw-araw na lang, binibigyan ka ni Henry niya na. Nahihiya na nga ako sa kanya eh. Kaso, ayaw naman niyang tumigil sa pagbibigay sa akin. Kasi nga, mahal ka ng tao. Uy, swerte mo na kay Henry, ha? Gwapo na, mabait pa. May kaya pa sa buhay. Pero, mahirap lang ako, Ditas. Oh. Hindi pa ako nakatapos kahit high school.
Hindi ako bagay sa kanya. Ay nako, best friend. Sa pag-ibig, lahat pantay-pantay. At saka anong malay mo? Kung siya talaga yung itinakda sa'yo ng Diyos. Ang tanong, mahal mo ba? Eh, O, anong eh? kasi... Kung mahal mo siya, ay sagutin na. Sige ka. Baka maagaw pa siya sa'yo ng iba. Mabuti naman. Dinalaw mo kami, Ditas. Paano naman? Miss na miss ko na tong best friend ko. Tagal kayang hindi ako dinadalaw. Pasensya ka na, titas. Masyado kasi ako naging busy. Alam mo naman, nag-aaral ng anak namin ni Henry. At tinutulungan din ako nitong miss ko sa mga business namin. Balita ko nga, 3 na yung grocery nyo. Di na talaga kayo ma-rich. Sus, ano ka ba? Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Totoo naman. Ikaw pa, ang laki ng utang na loob ko sa'yo. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ako makakarating ng Maynila. At hindi ko makikilala itong mabait kong asawa. Siya nga, Ditas. Mabuti pa. Dito ka naman ang halian at magapunan. Nang magkakwentuhan kayo ng gusto nitong mahal ko. Napansin ko, mula nang umalis si Ditas, malungkot ka na. Bakit? May binalita kasi siya sa akin. Anong balita? Tungkol kina Chaloling. Yung madrasta mo na umapi at muntik lang magpahamak sa'yo. Oo. Tinagay daw ng bagyo ang bahay nila. Oh? At wala silang nailigtas na mga gamit. Saan sila nakatira ngayon? Sa evacuation center. Mahal. Naaawa ko sa kanila. Sa kabila ng mga ginawa nila sa'yo? Oo, Henry. Mahal ko pa rin sila sa kabila ng lahat ng yun. At kung papayag ka, gusto ko sanang tulungan sila upang makabangon, makapagsimulang muli. Alam mo, mahal, sinabi mong yan, lalo kang napamahal sa akin dahil nakita ko kung gaano kabuti ang puso mo. Sige. Bukas na bukas din, pupuntahan natin sila. Yung, anak, may nahingi ka bang gamot? Opo, Nay. Pero, gamot lang ito sa lagnat. Naubos na raw po yung gamot sa ubo eh. Dahil sa dami ng nakakasakit dito sa evacuation center. Hindi bale, anak. Basta ang mahalaga may mainom ako kahit gamot sa lagnat. Naawa po ako sa sarili natin, Nay. Para tayo mga basang sisiw. Rahel, parusa sa atin to. Dahil sa pang-api natin kay Irma. Siguro nga po. Dahil kahit wala siya kasalanan sa mga nangyari, pinahirapan natin siya. Sana hindi siya napahamak kung nasaan ba siya ngayon. Opo. Chaloling? Sino yun? Yung... Nay, si Ate Irma. Irma? Irma? Ikaw nga ba? Opo, Jang. Kasama ko po ang asawa ko, si Henry. At naparito po kami para tulungan kayo. Salamat, Ate.
Maraming salamat. Maraming salamat, Irma. Nakakahiya sa iyo. Dahil ang laki ng pagkakasala namin sa iyo. Pero talagang kailangan namin ng tulong. Huwag na po kayong umiyak, Chanoleng. Tutulungan po namin kayo ni Henry na makabangon at makapagbagong buhay. Biyaya at kaligayahan ang kakamtan ng may mabuting kalooban. Ngunit kasawian naman sa nagtanim ng kasamaan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Bobby Cruz, Susan Robles, Rosana Villegas, Lionel Benjamin at Phil Cruz. Special sound effects, Jerry Mutia. Technical supervision, Bong Buyar at Eric Lucero. Musical scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Gusto mo pag-isa ng daddy mo. Kaya pagbibigyan natin siya. Ayoko pong iwan si Daddy, Mommy. Love ko po siya. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Kung minsan, kahit maligaya ang buhay, ay bigla na lamang dumarating ang kalumbayan. Ito ang naging karanasan ni Lilian sa ating dulang sa kanyang panahon. Mabuti naman dinalaw mo rin ako. Ikaw ha, ang tagal mo kong hindi pinasyalan. Pasensya ka na sana, Grace. Dami kasi ng trabaho sa bahay. Saka nag-aaral na rin kasi si Jane. Grade 3 na siya. May katulong naman kayo, di ba? Oo, pero pagdating kina Jane at Almer, gusto ko kasi ako nag-aasikaso. Naks, hands-on wife and mom na talaga tong kaibigan ko. Sa bagay, dapat lang naman na pagsilbihan mo ng gusto si Almer dahil mapalad ka sa kanya. May kaya na sa buhay, gwapo at mabait pa. At bukod doon, tinanggap niya ako, Grace. Sa kabila na may anak ako sa pagkadalaga. 8 years na kayong kasal. Hindi ba siya nagbago kay Jane kahit 4 years old na yung junior ninyo? Walang pagbabago, Grace. Pareho niyang mahal ang 2 bata. Kaya lang, ano? nitong mga nakaraang linggo, napansin ko, lagi siya matamlay. Baka may problema sa negosyo. Dapat alamin mo yon, Lilian, para matulungan mo ang asawa mo. Tama ito mga ginawa mo, Arvin. Madali ka talagang matuto. Hindi ako nagkamali na isama ka sa business ko. Salamat, Kuya Almer. Talagang nagsisikap ako dahil ayokong biguin ka at masirang tiwala mo sa akin. Mula naman noong pag-aaral kita sa high school hanggang ngayon, hindi mo ako binigo. Wala ako naging problema sa'yo. Kuya, napakalaki ng utang na loob ko sa'yo. Hindi mo ako itinuring na iba. Kahit na nga kapatid mo lang ako sa ama. Tinanggap at tinulungan mo ko. Lalo na nang pumanaw si daddy at ang mami mo. Dahil yun ang bilin nila sa akin.
At isa pa, napamahal ka na rin sa akin. Kaya naman gusto ko, ay handa ang kinabukasan mo. Dahil kapag wala na ako, makatatayo ka sa sarili mong mga paa. Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Hindi ka mawawala. 35 ka pa lang. Malakas at walang sakit. Hindi natin alam ang mangyayari. Kaya dapat, lagi tayong handa. Lilian. Jane. Bakit kayo narito? Kasi ayaw kumain itong panganay natin. Jane, bakit? Kasi po, Daddy, gusto ko kasabay ka namin. Anak, pagod pa ako eh. Mauna na lang kayo. Magpapahinga muna ako, ha? Mawawala pa yung pagod nyo pag nakakain na kayo. Kasi po, lalakas na kayo. Sabayan mo na kami, Almer. Ilang araw ko na rin namin hindi nakakasalo sa dinner. Huwag nga kayong makulit. Almer, Sabi ko gusto ko magpahinga. Iwan nyo na ako. Kayo na lang kumain. Almer, napasyal ka uli. Napapadalas na kasi ang sakit, Gary. Sinabi ko naman sa iyo ang pwedeng maging solusyon yan, di ba? Oo, pero ayoko. Bakit? Natatakot ka? No. Ayoko dahil hindi naman sure na magtatagumpay ang gagawin natin. Sayang lang ang malaking halagang gagastusin. So, what do you want me to do now? Bigyan mo ko ng ibang maaari kong inumin. Okay. By the way, sinabi mo na ba ito kina Lilian at Arvin? Daddy, pwede po bang turuan niyo ako dito sa assignment ko sa math? Ang hirap po kasi. Hindi ko po maintindihan kung paano ko sasagutan. Puntahan mo na lang ang Tito Arvin mo, ha? Sa kanya ka na lang magpaturo. Pero Daddy, gusto ko kayong magturo sa akin para 100 ulit ako. Bakit ba ang tigas ng ulo mo? Kung ano yung sinabi ko, yun ang gawin mo. Daddy, Sige na! Alis na! Almer, aalis ka na ba? Oo, bakit? Pwede ba tayo mag-usap sandali? May maaga akong meeting, Lilian. Kung ano man yung sasabihin mo, saka na lang. Ano ba nangyayari sa'yo? Bakit bigla ka nagbago? Naging mainitin ang ulo mo. Lagi kang nakasigaw sa amin ni Jane. May nagawa ba ako ikinagalit mo? Sabihin mo, please. Para naman mabago ko. Hindi yung ganitong nanghuhula ako. Hindi ka na rin malambing sa akin na katulad ng dati. I'm sorry, Lilian. Siguro nga, dapat mo nang malaman. Ha? Ang alin, Almer? May iba na akong mahal. Hindi, Almer. Sabihin mo, nagbibiro ka lang. Sorry. Pero yun ang totoo. Kaya pala nagbago ka. Dahil meron ka ng iba.
Alam ko, nasaktan kita. I'm sorry talaga. Pero sige, saktan mo ko. Murahin mo ko. Para kahit man lang sa ganong paraan, mabawasan ang sakit na nararamdaman mo. Hindi ko magagawa, Almer. Pinakasalan mo ako, tinanggap kami ng aking anak. At kung nagbago ka man, naunawaan kita. Sa simula pa lang naman, alam ko, hindi ako karapat-dapat sa iyo. Almer, bakit ka naglalasing? Alam mong hindi makakabuti yan sa'yo. Kitang-kita ko. Damang-dama ko. Ang sakit na dinulot ko kay Lilian Cari. Dahil sa mga sinabi ko. Bakit mo kasi sinabing lahat ng yon, kuya? Arvin, Sinundan ka niya nang umalis ka sa inyo. At nang dumating siya rito sa bahay ko, nakiusap siya na patuloyin ko. Almer, siguro naman hindi mo ipagkakait sa kapatid mo na malaman ang katotohanan tungkol sa iyong sakit. Sakit? May sakit ka, kuya? Anong sakit yun? may kanser ako sa utak, Arvin. Yun ang dahilan. Kaya sinikap kong magalit sa akin si Lilian. Ayokong maghirap pa siya sa pag-aalaga sa akin. Ayokong lalo lang siyang masaktan kapag wala na ako. Pero nasaktan mo rin siya sa mga sinabi mo. Pati na si Jane. Mas madali nila akong makakalimutan kung galit sila sa akin. Dr. Gary, wala na po bang ibang maaaring maging lunas sa sakit ng kuya ko? Maaari siyang operahan. Pero hindi ko maigagarantiya ang tagumpay noon. Dahil Diyos lang ang tunay na nagbibigay ng tagumpay. Mami, bakit niligay niyo po sa maleta ang lahat ng mga damit natin? Aalis na tayo rito. Bakit po? Paano po si Daddy? Gusto mo pag-isa na daddy mo, na kaya pagbibigyan natin siya. Ayoko po. Ayoko pong iwan si Daddy, Mami. Love ko Jane. po siya. Lilian, talagang hindi niyo siya dapat iwan. Dahil kailangan niya kayo. Tayong lahat. Anong ibig mong sabihin, Arvin? Tahimik na tahimik ang buong bahay. Malamang dahil sa mga sinabi ko sa aking asawa. Iniwan na nila ako ni Jane. Kung alam mo lang, Lilian, halos madurog ang puso ko dahil sa mga sinabi ko sa iyo kanina. Kuya Almer, Arvin, tayong dalawa na lang ang magkasama ngayon dito sa bahay. nagkakamali ka, kuya. Ano? Narito ba kami, Albert? Lilian? Kuya, patawarin mo ako. Pero hindi ko maatim na itago kay ating katotohanan. Kailangan mo kaming lahat. Hindi ka dapat naglihim sa akin, Almer. Asawa mo ko.
Karamay sa hirap man o ginhawa. Ayokong masaktan ka, Lilian. Ngunit higit na masakit ang gusto mong mangyari. Almer, mahal na mahal kita. At pakiusap, magpagamot ka. Hindi paling maubos ang salapi. Ang mahalaga buhay ka. Tama si ate. At naniniwala ako, gagaling ka. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Salamat sa pagmamahal at suporta ninyo. Oo, magpapagamot ako upang patuloy ko pa kayong makapiling. Lilian, mahal, tawagin mo na sila Jane at Junior. Baka malay tayo sa aeroplano. Nasa kotse na mga bata, mahal. Kasama sila ni Arvin kanina pa. Ganun ba? Ako pala matagal. Sinabi mo pa. Alam mo, mahal, naku, excited silang tatlo. Dahil after 10 years, makakapagbakasyon din tayo at sa abroad pa. Oo nga, mahal. Mabuti na lang, naging tagumpay ang ginawang operasyon sa akin. Kaya hanggang ngayon, kasama niyo pa ako. Iyon ang magandang bunga ng hindi tayo naglilihiman. Nahaharap natin na matatag at magkasama ang bawat problema. At sa tulong ng Diyos, napagtagumpayan natin ang mga pagsubok na dumating sa atin. Kanyang pinag-isa ang dalawang nagmamahalan upang sa hirap at ginhawa sila ay magdamayan at lasapin ang kaligayahan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Susan Robles, Bobby Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Rosana Villegas, at Lionel Benjamin. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Bong Buyar at Eric Lucero. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Delma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin de Gaspi at Bobby Cruz sa kanyang panahon. Inaamin ko! Nagkukunwari lang ako nag-uulyanin. Nagawa-gawa ko lang yung karton sa kanto. At pati na itong paglalaro ko ng palobo. Dahil alam mo ba kung bakit ko ginagawa ito, Myrna? Alam mo ba kung bakit? Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Ang kahalagahan ng maayos na ugnayan ng mga miyembro ng isang mag-anak ang susi upang makabuo ng moral na suporta at pagmamahal mula sa pamilyang kinabibilangan. Mga kaibigan, tunghayan natin ang naging karanasan ni Myrna sa ating tulang sa kanyang panahon. Myrna! Oh! Myrna, ano ba? Buksan mo ka ako tong pinto! Isip! Bilihan mo! Ito na naman tong matandang to. Oh! Siguradong ma-high blood na naman ako. Ano ba? Diyan na! Maghintay kayo, pwede? Tagal-tagal mo buksan ang pinto. Naririnig mo naman akong tumatawag sa labas. O kayo naman, sigaw na sigaw na walang katuturan. Bakit kasi ayaw mo sundin yung sinasabi ko sa'yo? Pumunta ka sa kanto dahil nakakamada na yung mga karton doon. Dalhin mo sa bodega ni Mang Goryo, ipakilo mo. Tapos kunin mo yung bayad.
Magagandang klase ng karton yon, kaya mahal ang mga yon. Naku, inay! Dekada 80 pa yung sinasabi niyong bilihan ng kanto sa kanto. At si Manggorio, dekada 90 naman, nung mamatay dahil sa diabetes. Eh, bakit ba naman kasi ayaw mo akong paniwalaan Nagkukunwali lang kasi kayo nag-uunyanin. Ay, pwede ba? Umalis-alis na nga kayo dito. O gusto niyo bang hilahin ko kayo palabas? Sige na, umalis na kayo. Pikot na ako sa mga kalokohan niyo. Iwan niyo na ako! Nakasalubong ko po kanina sa palengke si Mirna, tay. Iyak na naman ang iyak. Ginulo na naman daw po siya ni Tiang Maria dun sa tinitirhan niya. Hindi ko na rin alam kung paano pagbabatiin ang mag-inang yan. Masyado ang galit nila sa isa't isa. Halos isumpa nila ang bawat isa. Habang dumaraan ang mga araw, parang lalo naman pong tumitigas sa mga kalooban nila. Hanggat hindi sila umaamin sa kanilang mga pagkukulang, hindi talaga sila magkakapatawaran. At ang masama niyan, baka makamatayan pa nila ang pot nila sa isa't isa. Ano, Kuya Ronald? Hindi mo pa rin nakikita yung titulo ng lupa na ito sa pangalan ni Itay? Ang nakita ko rito sa drawer, yung titulong nakapangalan sa namatay na tatay ni Ate Mirna. Akala ko ba sabi ni Inay bago namatay si Itay, nalipat na sa pangalan ni Itay ang loteng ito? Yun ang malaking problema natin ngayon. Nakako pa naman tayo kay Mang Frank na isusurrender natin sa kanyang titulo ng loteng ito bilang kabayaran sa utang natin sa kanya sa video karera. Kasi, alam mo kuya, wala naman problema eh. Kahit wala sa pangalan ni Itay ang titulo ng lupang ito. Ha? Basta ibayad na dito kay Mang Frank, tapos. Oo nga no. Tiyak, papatusin na ito ni Mang Frank. O tara, tara. Hanggang kailan ba ninyong titikisin ang isa't isa ni Tiang Maria, ha, Mirna? Kahit paano, apektado kami ni Itay sa mga nangyayari sa pagitan ninyo mag-ina. Hindi lang naman yung pagkukunwari niyang pag-uulyan ninyong kinamumuhian ko sa kanya, Nida. Pero maraming taon na ang lumipas. Matagal nang patay ang anak mo. Baka pwede mo nang ibigay sa kanya ang iyong kapatawaran. Hindi maburas sa isip ko yung nakaraan. Nung itinirik ng anak ko ang mga mata niya dahil sa taas ng lagnat, humingi ako ng tulong sa kanya, tinalikuran lang niya ako. Wala daw siyang pera. Samantalang nagkakamal siya ng pera ng panahon na yun dahil malakas ang negosyo niya sa pamimili ng mga karton sa kanto. Basta ako, ha, ipagdarasal ko pa rin ang pagkakasundo ninyo mag-ina. Kung hindi niya kami tiniis ng anak ko nung oras na yun, sana hindi namatay ang anak ko sa aking mga bisig. Baka naitakbo ko pa siya sa ospital. Sana baka nung mga panahon na yun ikasakasama ko at bumubuo kami ng pangarap ng aking anak. Nauunawaan naman kita sa parting yun, Mirna. Dama ko ang nararamdaman mo. Tsaka hindi niya dapat ginawang batayan yung pagiging dalagang ina ko. Para itakwil din niya ang aking anak. Dahil kung meron mang dapat na lumingap sa amin, nung mga sandaling yun, walang iba kundi siya. Dahil siya ang aking ina, dugo niya ako at laman. Hoy! Ay, Kayo magkapatid. Kuya, matong nakita tayo. ibulsa mo yung titulo. Dali. Ang laki-laki papel dito, paano ko bubulsa? Bakit kasi hindi mo lang nirolyo yan eh? Niledlad mo pa. Ako, wala talaga akong tiwala sa mga pagmumukha nyo. Basta nakita ko kayo, tiyak may kabulastugan na naman kayong gagawin.
Akin na yung papel na itinatago mo sa likuran mo, JR. Pero Chong, Ibibigay mo sa akin yan o padadapuin ko sa katawan mo itong daladala kong arnes. kuya, paano to? Sige na, ibigay mo na. May magagawa pa ba tayo? Eto po, Chong. Titulo to ng lupa ng tatay ni Mirna. Bakit daladala nyo to? Anong balak nyo sa titulong ito? Sumagot kayo ng maayos. Chong. Dahil kung hindi, pamamagain ko mga katawan nyo sa arnis na dala ko. Kung kailan lang yung pensyon na nasa ATM ng Tiang Mariambo ang isinanla ng mga mokong na yon. Ngayon naman, itong titulo ng lupang tinitira nila ang itatapal sa malaking utang nila kay Frank sa Video Carrera. Ay, buta na lang naharang ko. Nabawi ko sa kanila itong titulo. Naku, Tay. Talagang hindi titigil sa kabulastugan ng magkapatid na yon. Lalo na, lulog na sila sa kasusugal. Kaya maghahanap ng paraan ng mga yon kung paano magkakapera. Kaya totoo yung sinasabi ni Mirna na nang mag-asawa sa ikalawang pagkakataon ng Tiang Mariamo, nagsilang lang ang nanay niya ng mga taong puro kabusitan lang ang ihahasik sa mundo. Ano ba yan? Bakit ba? Sabi na tigilan niya yung paglalaro ng palobo sa kalsada eh. Akin na nga yan! Akin na! Teka! Bakit dito na po papalobo ko? Huwag mo itapon yan! Ano ba Mirna? Hindi ba kayo nakukutya sa sarili niyo? Sa ginagawa niyong pagkukunwari, inay? Dapat ipaglalaro ng palobo, pinatulan niyo na para lang ipakita nag-uulyanin na nga kayo? Na nag-iisip bata na kayo? Inaamin ko. Nagkukunwari lang ako nag-ulyan eh. Nagawa-gawa ko lang yung karton sa kanto. At oo, pati na itong paglalaro ko ng palobo. Dahil alam mo ba kung bakit ko ginagawa ito, Mirna? Ha? Alam mo ba kung bakit? O di ngayon, umamin din kayo sa mga kalokohan niyo. Ginagawa ko ito dahil gusto kong pansinin mo ko. Na makasakali kapag nakita mong ganito na ang kondisyon ko, mapatawad mo na ako. Pagod na ako sa pagkikipagtagisa ng galit sa iyo, Mirna. Hanggang kailan mo ba ako mapapatawad sa mga pagkakamali ko? Hirap na ang kalooban ko. Ayoko na. Hindi ko na kaya. Kayanin niyo. Kayo nag-umpisa niyan. Kung ano man yung sakit ng kalooban na dinaranas niyo ngayon, dapat niyo lang yung maramdaman. Ano kuya? Pagmamasta na lang ba natin sa ganyang kalagayan si inay? May magagawa rin ba ako kung ayaw niyang kumain? Ayaw rin niyang padala sa ospital dahil ayaw na rin daw niyang mabuhay. Panay ang banggit niya sa pangalan ni Ate Mirna. Sunduin mo kaya, kuya? Hindi sasama sa akin yun. Alam mo namang sukang-suka rin sa ating dalawa yun eh. Mirna? Sabi ni Ronald at JR, ayaw niyo rin padala sa ospital. Gusto ko nang mamatay. Wala na rin naman dahilan para mabuhay ako. Bakit ako? Hindi ba ako isa sa maraming dahilan? Para asamin niyo pa ang isang mas mahabang buhay, Nay. Oh, anak. Mirna, totoo ba yung narinig ko? Ang akala ko,
Ang hindi ko pagpapatawad ang magbibigay ng hustisya sa mga sakit na naramdaman ko sa mga nangyari sa pagitan nating dalawa. Pero habang nagkikimkim ako ng galit sa inyo sa matagal na panahon, para namang nilalaso ng aking buong pagkatao na kung mayroon mang naging unang biktima ng hindi ko pagpapatawad, ako pala yun. Alam ko. Masyado rin kitang nasaktan. Kaya hinihingi ko rin ang kapatawaran mo, anak. Batid ng Diyos kung gaano ko palaging inaasam na mayakap ka. Gaya nung bata ka pa. Lahat ng masasayang sandali sa pagitan natin dalawa. Kung alam mo lang, sabik na sabik din ako na mayakap ka, inay. Buong buhay ko wala akong inasam, kundi ang kalinga at pagmamahal mo. Mahal na mahal kita, inay. Anak. Mahal na mahal. Kaya hindi ko kakayanin kung muli pang magkakalayo ang ating mga kalooban. Sa paghahanda na maitama ang ating mga pagkakamali at sa taong hihingan natin ng kapatawaran, paano nga ba makahanap ng lakas na magpatawad at humingi ng tawad? Ang pangunahing layunin, ang pagkilala sa responsibilidad, ang pinakamahalagang sangkap sa paghingi ng kapatawaran. Sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benjamin, Phil Cruz, at Bobby Cruz. Special Sound Effects, Jerry Mutiat. Technical Supervision, Bong Buyar at Eric Lucero. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Sobra naman sila. Wala namang COVID si Papa. Hindi natin gagawin ni Kuya. Dahil para na natin nilokong pamanahan pag ginawa natin yun. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Kadalasan sa paghihiwalay ng mga magulang, ang mga anak ang naapektuhan. Paano nga ba ito dapat harapin ng isang anak? Mga kaibigan, pakinggan po natin ang naging karanasan ni Lady sa ating dulang sa kanyang panahon. Pero ma, nursing ang gusto kong kunin sa college. Sina Sheena, yun din ang kukunin Hindi ko yata kaya yung gasto sa kursong yun. Alam mo naman ako lang itong nagtatrabaho para sa ating dalawa. Dahil nga matagal na kaming hiwalay ng papa mo. Isa pa, Lady, ang pagkuha ng isang kurso ay hindi barkadahan. Hindi ko abot dahil yun ang kukunin ng mga kaibigan mo. Yun na rin ang kukunin mo. Kahit hindi kaya ng mga magulang natin. Gusto ko rin naman maging nurse, Kuya Jerome. Anak, ganito na lang. Kung gusto mo, kumuha ka muna ng komersyo. Ngayon, pag may trabaho ka na, edi sa kakakumuha ng nursing. Yun, tama si Mama.
Kung talagang gusto mong may matapos na kurso, matuto kang sumunod. Ay, how sad naman. Hindi ko pala makakasama ng barkada sa university na papasukan namin. Ganun na nga, Sheena. Kailangan kong kumuha ng commerce. Kasi pag natapos ko yung course na yun, makakapagtrabaho kagad ako. O, paano naman nakatiyak si Aling Nilda na makakapag-work ka kaagad pagka-graduate mo ng course na yun? Ang Kuya Jerome ko mismo ang magpapasok sa akin ng trabaho. So, magtitiis ka na lang? Oo. Dahil gusto kong magkaroon ng magandang kinabukasan. Ang bait mo talaga. Very understanding pa. Kasi kung ako, hindi na lang ako mag-aaral. Ha? Hindi ko kayang magtiis sa isang course na ayoko. Napasyal ka, Roman. Oo, Nilda. Kukumustahin ko lang ang bunso natin. Nung isang buwan kasi, nanghihingi siya ng pera sa akin, pero hindi ko siya nabigyan. May sakit kasi anak namin ni Helen. Lagi ka namang hindi nakapagbibigay kay Lady eh. Pasensya na. Kapos nga eh. Nasaan ba siya? Pumasok sa call center. Oo. Nagtatrabaho na siya. Uy, paano ng pag-aaral niya? Tuwing Sabado at Linggo lang ang trabaho niya doon. Part-time job. Para may panggasto siya sa araw-araw sa school. Buti naman pumayag ang kumpanyang yun na twice a week lang siya papasok. Tulong daw yun ng kumpanya sa mga gaya niyang estudyante. Eh, tama yan. Magtrabaho siya. Dahil sa akin, mahirap talaga na sa akin siya umasa. Oh, Lady anak, bakit nakasimangot ka? Nakausap ko po si Papa sa cellphone. Tinawagan ka? Opo. Bakit daw? Bibigyan ka ba niya ng baon? Hindi po. Nagtanong lang po sa trabaho ko. Tapos, sabi ba naman niya, Ma? Pag nakatapos daw ako, pag-aralin ko daw yung anak nila nung babae niya. Sinabi niya yun? Oo, Kuya! Nakakainis mo! Nakakasama ng loob! Hindi na nga niya ako napag-aral. Binibigyan niya pa ako ng obligasyon sa buwan ng kasalanan niya. Hindi naman talaga tama yun, Ma. Mga anak, sana kahit gano'n ang papa niyo, huwag kayong magtanim ng galit sa kanya. Dahil kahit nagkulang siya sa atin, siya pa rin ang ama niyo. Mama naman. Kinalulugdan ng Diyos ang nagpapatawad. Oh, ganito na lang ang gawin mo, Lady, ha? Pag nakagraduate ka at meron ka naman pwedeng itulong sa kanila, o di tumulong ka. Tandaan mo, anak, mas mapalad ang tumutulong kaysa sa tinutulungan. Ibang klase talaga kayo, Ma. Niloko na nga kayo ni Papa. Nasasabi niya pa rin yan. Ewan ko nga ba. Dahil pinagaling na ng Diyos, ang sugat ang puso ko, mga anak. Halika, Lady. Dito tayo mag-usap sa room ko. Oh, narito na tayo sa loob. Ano ba talagang mahalagang bagay ang sasabihin mo sa akin, Sheena? Alam mo, baka hindi ko na matapos yung course ko. Ha? Bakit? Pregnant ako. 2 buwan na. Ano? My God, Sheena! Bakit naman nagpadala ka sa yaya ng boyfriend mo? Nagsisisi nga ako eh. Minsan lang na nangyari pero nabuo agad.
Alam na ba yan ng mami mo? Sasabihin ko pa lang. Kinakabahan na nga ako. Siguradong magagalit siya sa akin. Pati si Daddy magagalit. Dahil hindi ko na matatapos ang nursing. Pero kailangan malaman ng parents mo yan, Sheena. Dahil ngayon mo sila higit na kailangan. Kaya lakasan mong loob mo. Yes, congratulations! At last, graduate ka na rin. Oo nga, Harold. Natapos din ang hirap ko sa course na ito. Lady! Hoy! Ay! Buti mo abot ako rito. Congratulations! Thank you, Sheena. Iniwan mo baby mo? Oo, iniwan ko kay Mami para makapunta ako dito. Hello, Harold. Narito ka rin pala. O, siyempre naman. Graduation ng kaibigan natin eh. Kaibigan natin o kaibigan mo? Ikaw talaga, Sheena. Kayo naman. Alam ko namang matagal nyo nang gusto ang isa't isa. Hindi nyo lang masabi. Pero pwede na ngayon, Harold. Kayo dalawa, ha? Dahil engineer ka na ngayon at ito namang si Lady, graduate na ng accounting. Kayo pala pa. Tuloy kayo. Salamat, Jerome. Nasaan ang mama mo? Nasa kusina po. Nagluluto ng mga pagkain. Na-promote po si Lady sa company na pinapasukan niya. Team leader na siya ngayon. Kaya may blowout siya. Boy, tamang-tama pala ang dating ko. Jerome, Ma, sino ang bisita natin? Roman, ikaw pala. May kainan pala rito. Oo, na-promote sa trabaho ang anak natin. sinabi ko na po kay Papa yan, Ma. At mayroon pang isang dahilan ng selebrasyon na ito. Sasabihin ko na, Ano po yun? magpapakasal na sila ni Harold. Ho, Kung ganun pala, wala na siyang planong kumuha ng board exam. Ay wala na, Roman. Masaya na siya sa kanyang trabaho. Lalo na ngayon, tumaas pa yung sweldo niya. Kaya masaya na rin ako para sa kanya. Malapit ko nang matapos itong report ko. Buti pala, naisip kong gawin ito dito sa bahay. Bukas, pagpunta ko sa office, wala na akong problema. Ay, si Kuya Jerome, tumatawag sa cellphone ko. Bakit kaya? Ang alam ko wala siyang pasok ngayon ah. Kaya nandun lang siya sa bahay nila ng asawa niya. Bakit siya tumatawag? Sagutin ko na nga. Hello? Kuya? Oh, napatawag ka. Ano? Isinugod mo sa ospital si Papa? Eh, bakit ano nangyari? Ay, Diyos ko! Oo, sige. Pupunta kami kaagad dyan. Lady? Mama! Ma, bibiling ko sa palengke, ha? Ma! Oh, bakit? Bakit ka umiiyak? Tumawag si Kuya Jerome. Inatake raw po sa puso si Papa at isinugod niya sa ospital. Kuya, kumusta na si Papa? wala na siya, Lady. Patay na si Papa. Si Papa? Hindi ko na siya inabot. 13,000 daw ang bill ni Papa sa loob ng 30 minutes na pananatili niya rito. Ha?
Pero sabi sa billing section, kung gusto raw nating wala tayong bayaran, pumirma na lang tayo na COVID-19 ang ikinamatay ni Papa. Pero negative siya nang sinumab siya. Sobra naman sila. Wala namang COVID si Papa. Hindi, Kuya. Hindi natin gagawin yun. Dahil para na natin nilokong pamahalaan pag ginawa natin yun. Tama ka. Naisip ko rin yun. Babayaran natin ang bill. Gagawa ako ng cheque. O sige, ang aasikasuhin ko na lang ay ang pagbuburulan kay Papa. Hindi na rin problema yun, Kuya. Ha? May memorial plan ako. Ita-transfer ko sa pangalan ni Papa. Gumawa ako ng juice para sa ating dalawa, lady. Ito. Thank you, Harold. Nailibing na si Papa. Pagod ka ba? Medyo. Pero okay lang. Makakatulog na naman tayo na maayos ngayon eh. At bukas, papasok na ako sa office. Kaya mo na ba, Mrs.? Opo, mister. May trabaho po akong dapat harapin. Nakapaglingkod na ako kay Papa. Ngayon naman, kayo ng ating mga anak ang aasikasuhin ko. Bilib talaga ako sa asawa ko. Ulirang anak na, ulirang ina, at asawa pa. Ang anak na masunurin ay laging pagpapalain. Sandali mang subukin ay aalalayan pa rin sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Susan Robles, Bobby Cruz, Rosana Villegas, at Lionel Benjamin. Special Sound Effects, Jerry Mutiap. Technical Supervision, Bong Muyar at Eric Lucero. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Walang hiya ka. Ba't mo ako sinampal? Totoo naman ang sinabi ko, di ba? Ito ko tandaan mo, Santo. Pareho lang tayong walang kwentang tao. Kaya pareho lang nasusunugin ang mga kaluluwa natin sa impyerno! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga sandaling nagiging alipin tayo ng ating mga kahinaan at nawawalan tayo ng lakas upang labanan ang mga ito. Mga kaibigan, tunghayan natin ang naging karanasan ni Natalia sa ating dunang sa kanyang panahon. Oh, Vincent, mabuti naman nakauwi ka na galing sa eskwelahan. Eh, paalis na talaga ako. Paalis? Oo. Bakit na saan ka pupunta? Saka bakit ang laki niyang dala-dala niyong bag? Kasi madidestino si Santo sa Cagayan de Oro. Siya yung magiging construction foreman nung itatayong mall doon. Kaya nga sasama na ako sa kanya. Magsasama na kami doon. Pero Nay, may pamilya na rin si Mang Santo. Paano kayo magsasama? Gaya na sinasabi niyo ngayon. Nagdesisyon na siyang iwan yung pamilya niya. At kayo, ganun lang kadali. Naiwan kami ni ate. Paano na yung pag-aaral ko, Nay? Paano na po yung buhay namin dito? Malalaki na kayo. Kaya nyo ng buhay ng ate mo yung mga sarili nyo. Huwag kayong mag-alala. May iwanan akong pera para ipagpatuloy nyo yung pagkakarinderya. Malaki-laking puhunan din yan. Palaguin nyo na lang. Nay, Ano?
Mag-isip-isip naman kayo. Tatalikuran nyo kami rito samantalang hindi naman kayo sigurado sa magiging buhay nyo kay Mang Santo. Ay, naku. Pwede ba, Vincent? Huwag mo na ako dramahan, ha? Hindi nyo maibibigay ang kaligayahan ko. Kaya, hayaan nyo na ako sa gusto ko! Sino? Nanong pa rin. Si Natalia? Ang babaeng laging nag-aasawa? Ayun! Nagtana na naman. Kalain niyo yun? Ang tanda na. Hindi pa rin nagsasawa sa papalit-palit ng kinakasama? Basta ako, ha, pagkaubos mo sa 8 bote ng beer na yan, hindi na kita pagbibilang pa, Ivy. Pinagbigyan lang kita dahil gusto mo nga maglabas ng sama ng loob sa ginawa ng nanay mo. Di lang masama ang loob ko kay Natalia, Manang pa rin. Muhi ako sa kanya. Dahil hanggang ngayon, nag-20 anyos na ako, ayaw pa rin niya sabihin kung sino ang tatay ko. Siya man! Hindi rin daw niya alam kung sino. O, di ba? Ang laking kalukuhan na hindi niya kilala kung sino ang tatay ko. Alam mo naman yung nanay mo. Ayaw na ayaw niyang pinag-uusapan ng kanyang mga kamalian. Ako, gusto ko makilala ang tatay ko. Dahil baka mabagong buhay ko kapag nakilala ko siya. Nangangarap din naman ako ng maayos na buhay eh. Hindi kagaya ng pangit na buhay na ipinamulat sa akin ni Natalia. Buti pa nga si Vincent eh. Kilala niya ang tatay niya. Yung baklang nagtatrabaho sa parlor sa kanto. Pero wala rin pakialam sa anak niya. Vincent, paano ka pa ngayon makakapag-aral ngayong iniwan na kayo ng nanay mo? Ano, papasok ka sa eskwelahan na walang laman ng bulsa at kumakalaman tiyan? Buti pa, sumama ka na lang sa diskarte ko. Anong diskarte, Jopet? Nakakita mo yung mga tumatakbong jeep na puno ng mga pasahero? Ha? Oo. Ganito, kapag nag-stoplight, iikutan natin ang mga jeep na yan. Tsempuhan natin ang matatandang babae na may suot na gintong hikaw o kwintas. Tapos, hahablutin natin. Ha? Pero, Huwag kang galala. Tuturuan kitang manghablot ng hikaw at kwintas. Tara. Papracticing kita. Talingan mo, ha? Hanggat nakahinto mga sasakyan. Talaga bang hindi mo na ako titigilan sa kadadakdak mo araw-araw? Ah, Ha? Pag hindi ako nakapagpigil, susungangain na kasi. sige, subukin mo. Kala mo ba, hindi kita lalabanan kapag sinaktan mo ako? Puro ka reklamo eh. Pati pagtira sa barracks na to, hindi mo pa rin makasanayan. Dapat mo pa nga ipagpasalamat na wala tayong binabayaran tirahan. Pagkain na lang ang pinoproblema natin. Ah! Ang gusto mo matuwa pa ako na nakatira dito sa barracks na ito, natirahan din ng mga barakong trabahador dito. Ay, pati sa kubeta, naliligo pa ako. Pilit na may nagbubukas ng pinto. Ha! Tulad ngayon, lasingan na naman yan magdamag. Eh, anong gusto mo? Hindi na naman ako matutulog. Baka nakakalimutan mo, Natalia. Nung sumama ka sa akin, hindi kita pinangako ang ititira sa mansyon. Alam na alam mong katayuan ko. Kaya huwag kang masyadong mapaghanap! Ate, aga mong nagising.
Oo, Vincent. Hugasan ko nga kasi itong mga gamit natin sa pagkakarinderya. Mamayang gabi kasi, mamimili na ako ng mga Ricardo para sa mga ulam na ititinda natin bukas ng umaga. Totoo, ate. Magtitinda na uli tayo. Oo. At saka, para makapasok ko na rin sa eskwelahan. Naisip ko kasi na ilang buwan na lang, gagraduate ka na sa senior high school. Sayang naman kung mahihinto ka pa. Salamat, ate. Kung alam mo lang, kung gaano ako kasigla sa mga sinabi mo. Bigla kasi ako namulat. Bakit ba sisirain natin ang mga buhay natin? Gaya ng pagsira ni inay sa buhay niya. Kung ayaw niyang ayusin ang buhay niya, magsisikap tayo. Para kahit paano magkaroon tayo ng magandang kinabukasan. Ate, pangako, katuwang mo ko sa mga plano mo. Tutulungan kita sa abot ng aking makakaya. Siguro nga. Baka nga na mabuti na rin hindi na natin kasama si inay. Para mas maging magaan nating maitaguyod ang buhay natin. Dahil habang sinisikap ko siyang iahon sa kanya mga kahinaan, ang mga kapakanan naman natin ang nasasakripisyo. Hindi kita pinilit na sumama sa akin. Kaya wag mo akong sumatan sa lintik na pagsasamang ito. Hindi mo nga ako pinilit. Pinagsamantalahan mo naman ang kahinaan ko. Kaya simula na naging kalbaryo ng buhay ko. Uy, bakit ako? Hindi ba naging impyerno ang buhay ko sa'yo? Wala ka naman dapat ipagmalaki ah. Uy, ilang lalaki na ba nagdaan sa buhay mo? Bago ko. Walang niya ka. Huwag mo magsalita. Walang iya ka. Ba't mo ako sinampal? Totoo naman ang sinabi ko, di ba? Ito ang tandaan mo, Santo, ha? Pareho lang tayo walang kwentang tao dahil pareho lang natin iniwan ang ating mga pamilya. Kaya pareho lang nasusunogin ang mga kaluluwa natin sa impyerno! Akala ko pa naman, kaya ka nagpunta rito. Sasama ka na sa diskarte ko. Kailangan ko talaga ng mga pagpapasa ng mga hinahablot kong alahas para hindi ako matiklo ng mga pulis. Ikaw ang isasama ko sa trabaho nakita ko para sa iyo, Jopet. Os, may trabaho kang nakita para sa akin. Para namang ayokong maniwala. Nangangailangan ng janitor sa eskwelahan namin. At dahil mabait sa akin yung principal namin, nakiusap ako na ikaw na lang ang kunin. Dahil sabi ko, kailangan mo ng mapagkakakitaan. Kaya, inirekomenda kita. Sa bagay, sawa na nga ako sa kalululo ng mga ini-snatch kong alahas eh. Gusto ko na rin talaga magbagong buhay. Tumatanda na rin ako ha. Lagi nga kasi kitang naiisip eh. Kapag may nangyayaring masama sa'yo sa lugar na ito, ako ang unang-unang nasasaktan. Magkababata tayo. Halos para na tayo magkapatid. Pero wala kasi akong pagkukunan ng mga gagastusin sa requirements eh. May solusyon na rin tayo dyan. Ha? Tutulungan kita sa mga gagastusin mo sa requirements. Ako bahala sa'yo. Sinabi ko na rin kasi kay Ate Ivy ang katayuan mo. At handa siyang tumulong sa'yo. Biruin mo yun. Naihanap mo ako ng trabaho. Akala ko, dito na lang ako tatanda sa magulong lugar na ito. Kasi sabi ni Ate Ivy, kahit na iniwan tayo ng ating mga magulang, wag na wag daw natin sisirain ang ating buhay. Wag na wag daw tayong liliko. Paano? Magpapasalamat na ba ako agad sa inyong magkapatid, Vincent? Ang gusto ko, katulad ko, mangarap ka rin, Jopet. Kapag nagkaroon ng pagkakataon, ituloy mo yung pag-aaral mo. Wala namang requirements na edad sa pag-aaral eh. Ang mahalaga, nagpupundar ka ng isang magandang bukas para sa sarili mo.
May taong nagpasamang ihatid ko raw siya rito. Oh, Marami daw siyang gustong ihingi ng tawad sa inyo ni Vincent. inay? Ivy, anak, Paano? Total, nagkaharap na kayo mag-ina. Alis na ako ha. Walang tao sa tindahan ko eh. Maiwan ko na muna kayo. Ivy. Alam kong malaki ang hinanakit niyong magkapatid sa akin. Lalo ka na. Kung bumalik kayo, para pagkatapos, iiwan lang kami uli. Mabuti pang hindi na kayo nagpakita pa rito, Nay. Nagbalik ako upang hindi na muling umalis, anak. Lalo na ngayon ko napagtanto ang bigat ng aking kasalanan. Hindi naman mababago na ikaw ang aming ina. Inay, sa palagay niyo ba, kung hindi kayo mahalaga sa amin, hindi kami masasaktan sa inyong paglayo? Pero sana, sa pagkakataong ito, may sinseridad na sa mga sinasabi ninyo. Kung muli man kami magtiwala sa inyo ni Vincent, huwag niyo naman paglaruan ang mga damdamin namin, Nay. Pangako, hindi na ako gagawa ng mga desisyon na magiging dahilan pa ng ating pagkakawatak-watak bilang isang pamilya. At lalo ako magsusumikap upang muling bumalik ang inyong pagtitiwala. Mahal na mahal ko kayo, mga anak. Kayo ang aking buhay. Dahil kayo ang bumubuo sa aking pagiging isang ina. May mga pagkakataong ang pagsisisi ay nangangailangan ng maraming patak ng luha. Walang humpay na panalangin at walang sawang pagsisikap upang makamit natin ang kapatawaran sa kanyang panahon. Ang mga nagsiganap ay sina Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Bobby Cruz, Phil Cruz, at Lionel Benjamin. Special Sound Effects Jerry Mutia. Technical Supervision Bong Muyar at Eric Lucero. Musical Scoring Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz sa kanyang panahon.